bangis. Yung pusa ko, kaya love na love ko yan, oh. Bawat maligaw na pusa sa rooftop, bus yan. Ito yung tagapagtanggol ng aking mga ibon. Safe sa daga yung mga yan. Dahil dyan, ayan. Bago, sariwa, bagong huli, oh. Walang takas. Ayan ang pusa na to, no? So, hindi lang sa probinsya yung masahan na pusa, pati rin dito sa Maynila. Ayan. Simula ng pagdating dito sa bahay, mahilig na talaga sa daga yan. So siguro ang daga na nakain ito simula ng pagdating, no? Galing kay Dave, mga nasa 50 na siguro bawat maligaw dito. Ayan, ayan, terus yan hanggang magdamag yan. Ayan, oh. Ayan. Dito kasi yan, yan, bantay. Bantay ang aking mga warrior. Pahinga muna yan sila ngayon. Walang breed. Pahinga muna sa pagbibreed. Pagod, lakas kumain. Swerte tayo dahil mayroong bantay. Ayan. Ayan. So, kinakain niya, halo yan. Makain ng big food. Paborito niya yung daga. Ayan. Ayun. Pahuli lang. Marami-rami na rin itong laking tulong itong pusa na to. Ayan. Hindi lahat ng pusa sa Maynila. Ito rin hindi kumakain ng daga. Meron rin. Ayan. Ayan. Swerte ako sa pusang yan. Dito lang yan siya bantay sa taas. Bawat may maligaw dito, ayan, sa kanya yan. Lalong matapang ito kapag may anak. Pag nanganak siya, ay matapang yan. Kaya nangahabol pa sa bubong yan. Good job na naman. So, hindi ko na inaawat yan. Ubusin niya yan. Ulo at buntot na lang matira niyan. Baka pati balat. Yan, laman yan, ubus yan. Ganun siya kalupit. Ganun kalupit. Tumira ng daga. Yan, siyang bantay. Enjoy your meal. Yan. Yan, oh. Yan, siyang may huli niyan. Parating ko lang galing sa trabaho. Yan. Patuka muna. Ayun, oh. Tingnan nyo. Ano na lang maiwan, matira niyan. Yan. Iwan muna natin dito. Tingnan natin. Ano na lang matira dyan. So, bawat may maligaw dito, walang problema sa akin pag may maligaw na daga. Talagang di tatantanan yan. Ayan. Ayan. Tingnan nyo. Musga. Scripted yan. Sapa muna.
Ayusin mo.
galit na galit. Ubus talaga yan. Ayan. Balat at ulo na lang matira niyan. Tibay, tumutunog-tunog po, crunchy yung daga oh. Kapag di kasi mahuli yan, target na daga na yan, itong mga ibo natin. Ayan, aakyat yan dyan, doon sa taas. Maakyat yan doon. Ayan, mga butas na yan. Doon sa flyer natin, ubusin niya yan. Ayan. Ayan, makulit na yan. So, laking pakinabang. Talagang paborito niya yan. Pag nakahuli siya, ubusin niya talaga yan. Yan. Ubusin daga na yan. Hayaan na natin. 17 minutes na. Yun bago nang huli yan. Ibay, di ba? Ibay, pusa na yan. Siya. Favorite. Ibay na dok sana. Mamaya antayin na natin. So, almost 30 minutes niya kinain yan. So, ang dami. Ang dami na nang nasalvage na pusa na yan. Ngayon ko lang nakuna ng ano, ito na kinain. Kung nabutan ko dito, balat sa ulo. Buntot na ngayon.
Ayun, mayaw na. O, babalikan niya yan mamaya. Ayan. Tira na tira, busog na. Busog ka na. Ha? Busog ka na. Ayan o. Bunganga o. Busog na. Meow. Yun o. Lirik ka. Ayan, madugo o. Busog na. O. Tigre. Sure ka. Sure. Sure ka, magandang gawa mo. Yan o.